Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan. Alamin, ano po ba ang latest update dito sa Pilipinas? Nang sa gayon, ready po kayo pagbalik nyo dito sa Pilipinas at syempre laging updated. Watch this video and find out. Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan. Ako po si Jamey Iris and welcome to Jamey Iris TALK TV, kung saan today, for this episode, we will be bringing to you ano bang January 8, 2022 updates dito sa ating bansang Pilipinas. At kung this is your first time to visit my channel at makapanood ng aking video, welcome po. Naway makatulong ang video ko para you can keep yourself updated. Ano po ba yung mga highlights na nangyayari sa ating bansa? Yan po ay kinapture ko dito sa video ito so that at least you immediately know ano ba yung mga kailangan nyong maging aware. Kung kayo po ay kararating nyo lang dito sa Pilipinas, parating kayo sa Pilipinas, o papalik po kayo sa ibang bansa. At syempre sa mga subscribers ko po, welcome back. At again, sa mga bago po, I'm inviting you to please subscribe to my channel so that you'll get updated with recent videos about tutorials, latest information, at anything that we can discuss na makaka-benefit po sa inyo, whether you are an OFW and an OFW or you are staying in the Philippines or you have loved ones who are actually working overseas. Sige po, simulan na po natin. Ano po ba yung mga highlights natin ngayon sa ating updates? Now, alamin po natin gaano kataas na po ba ang COVID cases here in the Philippines. At ganun din po, meron bang mga nanamantala sa RT-PCR test dahil sa patuloy na pagtaas po ng COVID cases dito? Tingnan po natin. It's no to overpricing, but are there some people who are, and if they are, ano po ang karampatang kumbaga kaparusahan or ano po ginagawa ng gobyerno natin dito? And then we also are taking a look at the shortened quarantine and isolation for healthcare workers. Naku, tingnan natin, bakit sa healthcare workers lang, di ba pwede pati sa mga arriving passengers? Sige po, alamin natin ang details dyan in a little while. Additional areas alert, okay. So alamin din po natin, additional areas under alert level number 3, ay may nadagdag pa bukod doon sa 14 na bagong dagdag po natin just the other day. And then 104 flights are canceled at NAIA. Just imagine po, ang daming flights ang na-cancel. At ganun din po, ano po itong case filed to another returning overseas Filipino. Alamin po natin, another case filed to another returning overseas Filipino who violated the government quarantine protocol. Naku, napangalanan na ba kaya nila ito? Malalaman po natin yan sa report nating mamaya. Di ba kung natatandaan nyo, meron tayong tinatawag na poblasyon girl, and then may sumunod na naman po. Alamin po natin yung pinaka-latest about it in a little while. At syempre po, ang Hong Kong Disneyland temporarily closed. Simulan na po natin. New COVID cases as of January 8, 2022 para sa bansang Pilipinas. Ito po ay galing sa Department of Health. Ang new case po natin as of today is 26,459 mga kabayan at kaibigan. Kahapon po ay naging 21,000 to from 17,000. Ngayon naman po ay from 21,000 naging 26,459 na po. Patuloy pong tumataas ito at they said they're expecting at least until middle of January maaring pataas po ang cases, kaya nga po ngayon ay nasa high risk na classification po ang bansa natin. Hoping po, humupa na rin po ito at nang sa gayon po bumalik na po tayo sa dating mababang cases sa Pilipinas. But at this point in time, ito po ang numero ng ating cases sa bansang Pilipinas. Alamin din po natin, kailangan ba ng price ceiling or price cap sa mga RT-PCR test para we can say no to overpricing? Sinabi po ng PTV public briefing or sa Philippine News Agency at DOH na rin po. Mula kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, acting presidential spokesperson natin po, ay maaari daw po magkaroon ng reassessment regarding the price range para sa mga RT-PCR test upang ito ay mas maging abot kaya ng ating kababayan.
Aniya, mayroong mga laboratorio at ospital na ginagawang private business ang RT-PCR test. Matatandaan noong Nobyembre, 4 po, 2020, pinirmahan ni Pangulong Duterte ang isang Executive Order number 118 kung saan nakasulat sa Section 1 na ang Department of Health or DOH at Department of Trade and Industry shall ensure that the price range of the COVID-19 testing and testing kits are just, equitable, and sensitive to all stakeholders. Pinamomonitor na po ito din ni Senator Bongo sa Department of Health at Department of Trade and Industry, lalo na po ang mga presyo ng RT-PCR test. Ayon kay Senator Bongo, those who would take advantage of others' pain and profit from it must be punished. Agree naman ako dyan. Dagdag niya po, hindi tama na pagkakitaan pa ang ating mga kababayan na naghihirap dahil sa kasalukuyang pandemya. Huwag na po natin dagdagan ng pasanin ang mga Filipino. Starting September 2021, mula sa DOH, ito po ang price cap ng ating RT-PCR test. Alamin po natin. According po sa public laboratories or hospital, dapat po ang cost of procedure is around, kung plate-based po is 2,800, Gen Expert po is 2,450. For private laboratories or hospital, cost of procedure with 20% allowance markup might be around 3,360. Gen X Expert is 2,940. Kung home service naman ito, meron din po sinasabi na plate-based 1,000 pesos, Gen Expert is 1,000 pesos. Pinapaalala po ni Senator Bongo at Cabinet Secretary Carlo Nograles na ang RT-PCR test covered ng PhilHealth. At the same time po, ang mga mahuhuling first-time violators, ay haharap sa 15-day suspension ng kanilang license to operate sa COVID-19 testing laboratory at multa din po na nagkakahalagang 20,000 or 20,000 pesos for the first offense. Ang penalty naman po para sa second offense ay 30-day suspension at 30,000 na multa. Para sa third offense naman ay revocation of their license to operate. Naku, napakagandang balita niyan kasi whether we like it or not, sana wala, pero maaring meron din pong mag-overprice o magsamantala ng presyo. So sana naman po huwag gawin to sa kapwa natin at mga kabayan dahil this is the time we actually need, a little bit of compassion even if we're doing business. At tama at just lang po, equitable, ika nga po yung presyo ng mga RT-PCR test kit. Shortened quarantine and isolation for healthcare workers. Sabi po ng DOH at Inquirer.net, ganun din po sa Rappler. Sabi ng mga sources na ito, ano nga ba po ang pagkakaiba ng quarantine sa isolation? Mula sa Department of Health, ang isolation po refers to the separation of ill or infected person from others to prevent the spread of infection or contamination. Ibig sabihin po, yung taong ina-isolate, nakuha niya na po. May virus na siya at kailangan i-isolate ng huwag makahawa. Samantalang, pag sinabi naman po natin quarantine, it refers to the separation and movement restrictions of people who were exposed to a contagious disease to see if they become sick. So, hindi pa po ito confirmed na sila ay may sakit. Possibility lang po na expose sila like travelers, katulad po ninyo, you're arriving in the Philippines. Although nag-RT-PCR test po kayo before you arrive or bago kayo umalis, syempre nagbiyahe po kayo. So, there's a possible exposure dahil po international flight yung inyong, kumbaga, what you had. So, you were possibly exposed. That's why you need to quarantine. So, yun po ang difference ng isolation at quarantine. At kung sakasakali po, wag naman po sana, kung sakali mag-positive po kayo, after po ninyo makuna ng RT-PCR test sa hotel quarantine, then that's the time they will isolate you po. Now, dahil sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa bansa at upang mapanatili po ang sapat na bilang ng mga healthcare workers sa ospital ngayon, pinayagan na ng gobyerno na paiklain na ang isolation at quarantine period ng mga fully vaccinated
healthcare workers. Nilinaw ng Department of Health na ang quarantine at isolation period for general population ay hindi nagbabago. The new policy starting January 7, 2022 ay para lamang po ito sa fully vaccinated healthcare workers. Now, the Hospital Infection Prevention and Control Committees and provincial health officers are authorized to shorten duration of the fully vaccinated health workers in consideration of their healthcare capacity following the CDC interim guidance for managing healthcare personnel with a SARS-CoV-2 or exposure to SARS-CoV-2. Again, isolation can be shortened up to 5 days. Quarantine can be completely waived. Now, kaugnay din po dito, sabi ni Pangulong Rodrigo Duterte ay nais niyang taasan ng special risk allowance para sa mga graduating medical students na nag-volunteer sa mga COVID-19 facilities. Habang iniintay po ang kanilang board exam results, anya ay masyadong mababa ang kasalukuyang special risk allowance na nagkakahalagang 5,000. Sa ngayon ay hindi pa masabi ng Presidente ang exact amount ng increase para sa special risk allowance dahil kinakailangan niya munang kumonsulta sa budget officials. Additional areas under alert level number 3, kung matatandaan niyo po in my last report, there was like additional 14 provinces or regions na sinama dito. Tingnan naman po natin mula sa CNN Philippines, ilan po ang dinagdag under alert level 3 starting January 9 to 15. Here are the names of the following areas. So ito po ang Baguio, Tagupan, City of Santiago, Cagayan, Angeles City, Bataan, Olongapo City, Pampanga, Zambales, Batangas, Lucena City, Naga City, Iloilo City, at Lapu-Lapu City. So kasama po ang ilan dito doon sa nabanggit ko po dati. 15. So may nadagdag lang pong isa dito from the 14 na binanggit po natin dati. Now, mga flights na kanselado sa NAIA, alamin po natin kung ilan. There are 104 flights po according to PTV News na nakansela ngayong January 8, 2022. Tila napakarami pong nakanselang international at domestic flights sa NAIA or Ninoy Aquino International Airport dahil sa operational requirements. Ayon sa Philippine Airlines, sila ay nagkansela na rin po ng ilang mga flights mula January 8 hanggang 10 dahil sa nasabing arrival limitation sa NAIA. Narito po ang ilan sa mga canceled na flights ng NAIA para po sa Philippine Airlines at Cebu Pacific. At binigay ko po yung details sa inyo kumbaga po nung isang araw. So ito po yung karagdagan. So list of cancelled flights at Ninoy Aquino International Airport as of 5:57 a.m. on January 8, 2022 due to operational requirements. So tingnan niyo po kung andito po yung flight ninyo. NAIA Terminal 2, PR or Philippine Airlines, PR 1841, 1842 Manila, Cebu, Manila, PR 1141, 1142, Manila, Iloilo, Manila, PR 1809, 1810, Manila, Davao, Manila. PAL Express naman po, 2P2773, 2774, Manila, Tagbilaran, Manila, at ganoon din po ang 2P2519, 2520, Manila, Cagayan, Manila. Sinabi rin po ang 2P2959, 2960, Manila, Cotabato, Manila, at ang 2P2835, Manila to Cebu, 2P2880, Cebu to Manila. Sinabi rin po na kanselado ang 2P2783, 2784 Manila, Pagadian, Manila, 2P2045, 2046 Manila, Katiklan, Manila, 2P 2921, 2922, Manila, Legazpi, Manila, and then meron din po tayo Manila, Bosanga, Manila, that's 2P2963, 2964, 2P2037, 2038, Manila, Katiklan, Manila, and then 2P2934, 2935, Manila, Butuan, Manila, at para naman po sa Manila, Cagayan, Manila, that's 2P
2P 2521-2522. Ganon din po ang 2P 2981-2982 Manila Tacloban, Manila at 2P 2545-2546 Manila Dumaguete, Manila. At ang huli po is 2P 2777-2778 Manila Tagbilaran, Manila. So ito po ang ilan sa mga canceled flights po natin locally and internationally. NAIA Terminal, so that is NAIA Terminal 2 po. NAIA Terminal 3 naman po, eto po, pakitingnan na lang, ano po yung mga canceled flight para po sa Cebu Pacific, international flight, Manila to Singapore, at the same time Singapore to Manila. Ito po, domestic. Yan po ang mga flights natin na nakansela para sa araw pong ito. Alamin po natin, yung pangalawa, na Filipino o balikbayan umuwi sa Pilipinas na hindi po nag-quarantine, ano na po daw ang case na na-file. So sinabi po dito, case filed to another returning overseas Filipino who violated the government quarantine protocol. Ang source po natin ay CNN News. The Philippine National Police's Criminal Investigation and Detection Group or CIDG filed a case na po against a returning overseas Filipino who arrived from the United States last December 22, 2021, who went straight to her condominium in Taguig City instead of heading to her hotel quarantine facility in Makati. Sinabi po ng CIDG that the woman who was also reported to have gotten a message and left her unit several times, including on New Year's Eve. Ayan, wala pa rin pong detalye. So anyway, aalamin po natin yan at once meron na po, isi-share natin sa inyo. Hong Kong Disneyland temporarily closed according to CNN Philippines dahil po sa ginawang pagbaban ng mga travelers ng Hong Kong sa 8 countries po. Dinicide na rin po ng Hong Kong Disneyland na maging temporarily closed. Sinabi po na inanunsyo ng Hong Kong Disneyland na sila ay pansamantalang magsasara muna January 7 hanggang January 20, 2022. Ito raw ay ni-require ng gobyerno at health authorities at kaugnay na dito na maiwasan ang pagdami ng COVID-19 cases sa Hong Kong. Ayon sa kanila, ang theme park pa lamang po ang sarado ngunit mananatiling bukas ang mga resort at hotel. Ang serbisyo sa mga restaurants at recreation facilities will be adjusted according to the latest regulations. Ang Hong Kong Disneyland po, they will extend their tickets for people who are holding tickets during the temporary closing. So that is quite good to hear po. So wag po kayo mag-alala kung sakali ang ticket nyo is between those time na may ban, they will extend it po at iyan po naman pag sinabi ng Disney, tutuparin naman po nila yan. So yan mga kaibigan, ang latest update natin for tonight or for today. So that at least alam niyo po kung anong nangyayari dito sa ating bansa. Once again mga kaibigan, if you find this content helpful and informative, please click like. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please, I'm inviting you to subscribe to my channel so that you'll get updated with the latest information in our country. At click na rin po yung bell so that you'll get updated kung kailan po ako may video. So once again everyone, this is Jamey Iris, simply saying maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Muli po, until our next video, God bless you and stay safe everyone. Thank you.